EEZ o Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, tanging mga Pilipino lang ang pwedeng gumamit o magprotekta dito. Yan ang nakasaad sa ating konstitusyon, pati na rin sa UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea. Pero ayon mismo sa ating Pangulo, tama lang daw i-share sa iba kung ano man ang meron sa ating mga EEZ. Ano nga ba ang tama at ano ang totoo? Yan ang inalam ng ating kabrigadang si Joseph Morong sa Fact or Fake. Pwede ba o hindi pwede mangisda ang China sa Pilipinas? Pwede raw dahil yan ang gusto ng Pangulo. Pero sabi ng ating mga mangingisda, huwag daw. Ano ba talaga, kuya? Kasi sabi ko, tanong sila, will you allow the Chinese to fish? Of course. Yan ang reality sa baba. They claim sovereignty over the entire area. Fact or fake? Pwede nga bang mangisda ang China sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas? Pagbangga ng Chinese vessel sa mga Pilipinong mangingisda sa Recto Bank, posible di manong estratehiya ng China sa pag-angkin ng teritoryo na tinatawag nilang cabbage strategy. Nagsimula ang isyu ng i-request ng mga mangingisda sa Pangulo na ipagbawal ang China sa EEZ. Tinanong namin yan kay Pangulo mismo. So should we prevent China from fishing in our EEZ? Yung pong pwede po bang, kasi yun yung request ng mga I fishermen. don't think that China would do that. Okay. Why? Because we're friends. Sinundan pa yan ng iba pang pahayag ng Pangulo. Kasi sabi ko, tanong sila, will you allow the Chinese to fish? Of course. Pero wait. Maraming umaalmat. Ang sabi pa nga ng iba, impeachable offense ito o pwedeng i-impeach ni Pangulong Duterte. We have to take a stand because if we say take it, ubusin yun. And ano mangyari sa ating mga fishermen? They are already complaining. Their fish catch has been declining every year. Ang masasabi ko doon ay una yung kaibigan man sila, kahit sinasabi natin kaibigan sila, malino na inaabuso nila tayo. Dahil yung kanilang mga pamamaraan ng pangisdaan ay napaka-destructive. Sinisira nila yung mga bahura. Fact or fake? Atin ba ang EEZ? At ano ba talaga yan? Ang EEZ o yung Exclusive Economic Zone ay ang bahagi ng dagat na 200 nautical miles ang layo mula sa pangpang. Nakapalibot yan sa isang bansa. Kung ang isang bansa ay isang bahay, yung EEZ ay yung bakuran. Ang Exclusive Economic Zone ay itinala at pinagkasunduan sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS na pinirmahan ng mahigit 100 member states kabilang na ang China. Umaapaw sa yamang dagat ang bahaging ito ng Pilipinas. Bukod sa langis, pwede makahuli rito ng hanggang 5 milyong tonelada ng isda kada taon, kaya nakasalalay rito ang food security ng bansa. At meron itong coral reef na kasing laki ng Mindanao na bumubuhay sa marine ecosystems ng iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Atin yon in the sense na lahat talaga ng likas yaman sa loob nun ay nakalaan sa atin at yung area na yon ay kinikilala ng lahat ng ibang bansa dapat at sa batas na para sa atin lamang. In fact, noong 2016, nanalo ang Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration. Ibig sabihin, 3 years na mula nung sabihin ng korte na walang legal na basehan ang China sa pag-angkin ng West Philippine Sea. Nakasaad mismo sa ruling ng PCA, the tribunal concluded that there was no legal basis for China to claim historic rights to resources within the sea areas falling within the 9-dash line. Fact, atin ang EEZ. At ang reed bank kung saan naganap ang hit and run sa ating mga mangingisda, pasok na pasok dito. So next question, fact or fake? Pwede bang i-share natin ang ating EEZ? So fact or fake, sir? Can China fish? Can China Water. fish? The president said that sa reed bank, hindi sila mag-fish doon. Di ba? Teka muna. Usapan nila, pwede sila mag-fish sa EEZ. Yun ang usapan nila. Tanong sila,
will you allow the Chinese to fish? Of course. Yan ang pinag-usapan namin noon, kaya tayo nag-uusap eh. And that was we were allowed to fish again. It was a mutual agreement. Yan ang gusto ng Pangulo, pero pwede ba ito? Sa tingin ko, hindi pwede yung verbal agreement dito sa issue na ito. Kasi, una, bawal sa konstitusyon yung dayuhang mangisda sa ating katubigan at mayroon niyang implementing laws, yung ating fisheries code. Hindi yan pwedeng baguhin, no? At kung babaguhin man yan, kung pwede man baguhin yan, ang kailangan mo dyan, ayon sa jurisprudence natin, ay isang full treaty, no? written na kailangan mag-concur ang Senado. No? Kasi, obviously, major change in policy yan. No? Major change yan sa ating constitution. Ayon sa ating konstitusyon sa Article 12, Section 2, all lands of the public domain, waters, minerals, coal, petroleum, all forces of potential energy, fisheries, and other natural resources are owned by the state. The state shall protect the nation's marine wealth in its archipelagic waters, territorial sea, and exclusive economic zone, and reserve its use and enjoyment exclusively to Filipino citizens. Kahit yung mga cabinet secretaries ng Pangulo, sila na ang nagsasabi na hindi sapat ang verbal agreement lamang. Sabi ni Secretary to the Cabinet Carlo Nograles, kailangan pag-usapan ang detalye ng kasunduan. Without those specific provisions, then it's just an agreement to come into an agreement. So it's an agreement to talk. Sabi pa ni Foreign Affairs Secretary Locsin, sa ngayon walang polisiyang pinapayagan natin ng China na mangisda. So, pwede ba nating i-share ang EEZ? Two answers. Fact. Kung konstitusyon ang pagbabasehan, no. Pero kung UNCLOS ang titingnan, pwede. Pero dapat matiyak na meron ang Pilipinas na surplus. Ibig sabihin, sobra-sobra yung isda natin na hindi natin to makuha, kaya isi-share natin ito sa ibang bansa. Meaning, hindi mo kayang anihin lahat ng total allowable catch. Yun yung surplus. Yun yung ipapa-harvest mo ngayon sa ibang bansa, sa ibang mga fishing entities. Pero para gawin mo yun, kailangan meron kang fishing agreement dun sa mga yon. Tapos lahat ng mga fishing vessels nila ay under your control. Kailangan may lisensya, kailangan susunod siya sa batas mo, kailangan nagre-report siya sa'yo kung anong catch mo para nga masigurado mo na ang kinukuha lang nila ay yung surplus. Ang kaso, ayon sa Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea, wala na tayong surplus ngayon. Hindi na kailangang i-determine ngayon ng maximum sustainable yield dahil ayon nga dun sa datos natin, actually ang fisheries natin ay nagdi-decline na. So wala ka na makukuha ang maximum sustainable yield kasi yung mismong fishery resource base sa datos, hindi na siya sustainable. Pero sabi ng Pangulo, umiiwas lamang sa gulo ang Pilipinas kaya share-share na lang. Pag ginawa mo yan, Gira, yan, their missiles, yung nakatutok yan, they can reach Manila in 7 minutes. Afraid. Pero manggigera ba talaga ang China? Napaka-rare nung circumstances na any country will go to war kasi malaki ang cost, yung political cost. Halimbawa, China. Gagarahin ba niya ng Pilipinas? Napakaliit natin. No? So parang nakakahiya nga. At in a sense, nakaka-insulto pa para sa China na sabihin ni Pangulong Duterte na gagarahin tayo niyan. No? Kasi parang sinabi mo na hindi sophisticated enough ang China na gumamit ng iba pang mga instrumento ng diplomasya, ng influence niya, economic influence. Ang tanong, ulit, pwede bang mangisda ang China sa ating EEZ o Exclusive Economic Zone? Ang sagot! Kung ang presidente ang tatanungin mo, oo. Pero kung ang batas ang titingnan, hindi. And that's a fact.